Hi guys, Red here and welcome back to my channel! Welcome back to my channel. So as you can see sa title natin, mag-unbox tayo ng isang home prepaid Wi-Fi. So I have here the Globe at Home prepaid Wi-Fi at i-unbox natin ito ngayon. Nung dumaan kasi ako doon sa may Mr. Donut, nakita ko itong nagbibenta ng Wi-Fi na ito at naiinganyo ako kasi naka-sale yung Wi-Fi nila from 1,999 1,499 na lang siya guys, at sobrang tipid talaga sa atin, especially sa lahat ng mga estudyante, itong Wi-Fi na to, kasi sabi nila sa 15 pesos lang na load nyo, magkakaroon na kayo ng 1 gig of data. So diba, sobrang solid. So ang unang-una niyang gagawin, or registered to a GoSir 50, tapos pag na-expire na yung GoSir 50 nyo, pwede nyo i-extend yung yung GoSir for an additional 1 day for only 15 pesos, tapos meron kayong 1 gig of data. So upon purchasing this one, i-activate po nila ito, or i-activate po ng seller ito, at magkakaroon po kayo ng 10 gigabytes of data for free, at may additional po itong 3 gig of data. So nagiging 13 gig na po yung free na data kasi nag-additional sila ng 3 gig of data. Kaya ito na po yung box, i-unbox na po natin, at I'm so excited na magamit itong Wi-Fi na ito kasi I'm only using mobile data since hindi na ako nagbabayad ng monthly bill ko sa Wi-Fi kasi sobrang ng connection. So I decided na ipakat na lang yung connection na yun. So ngayon bumili ako nitong home prepaid Wi-Fi from Globe. So i-test natin later kung malakas ba talaga ang connection ng Wi-Fi na ito. Ito po yung box. Ayan po yung box. Na-open ko na po. So, we have here the Wi-Fi. Yes, this one. So, hindi siya ganun kalaki compare doon sa broadband. Yung magma-monthly kayo ng 1,200 o 1,800 sa Globe. Maliit lang po yung modem niya. So, ito po yung modem ng Globe na Wi-Fi, na ito. So, also here we have the antenna. Ayan po, ikakabit lang po natin itong antenna dito. Ayan po, sobrang simple lang po ng pagkakabit ng antenna niya guys. So ganito lang po. Ayan po. So we have here the connector. Pwede niyo siyang i-connect sa laptop nyo. Tapos sa Wi-Fi at laptop, ito po yung connector niya. Tapos we have here the adapter or the connector kung saan i-connect natin ito sa outlet. Isasaksak natin sa kuryente para naman gagana yung Wi-Fi natin. Siyempre kapag wala ito, hindi gagana yung Wi-Fi natin. And of course, another thing is pwede siyang gamitin with the use of power bank. So if you have your power bank, pwede kayong gumamit ng power bank para paandarin ang Wi-Fi na ito. Pwede rin yung itong madala kahit saan. Like for example, if you're having a bonding with your friends, at nagbe-beach kayo, tapos, or as a student, pupunta ka sa school, so ilagay mo lang ito sa bag, tapos isaksak mo sa power bank, tapos may Wi-Fi ka na, anytime pwede mong dalhin. So, ito po ang yan po ang advantage ng Wi-Fi na ito, kasi hindi naman siya ganun ka. And also, we have the user guide manual and the warranty card. So, dito po siya kasama sa box. So, ayan guys, naka-on na po yung Wi-Fi natin. Ayan po, yung green na kulay. So, it means on na po siya. So, hintayin na lang po natin itong signal sign dito. Kapag meron na po siyang signal, so it means ready to connect na po siya. So, ayan po. Kapag blue po siya, blue po yung kulay niya, it means malakas yung signal. So, i-tip na lang po natin na magkaroon ng, ayan po, meron na po siyang 2 bar. So, 2 bar po yung signal natin. So, i-test natin ngayon, tingnan natin sa ating cellphone kung makikita nyo ba yung Wi-Fi na ito. So, yung name pala niya is dito nyo makikita. Ayan po, sa ilalim. So, ang name niya is Globe at Home _ B19CF _ 2.4. Tapos meron siyang password dito.
nakalagay din. So, andito po yung password niya. So, tingnan natin sa cellphone natin kung andito na ba yung... So, ayan guys, ito po yung... Ayan po, yung cellphone natin. At andito yung Wi-Fi. Ito. Globe at home. So, ayan po guys, tingnan na po natin yung Wi-Fi natin. I-try natin i-connect yung cellphone natin. So, ito po yung Globe at Home B19CF_24. So, i-connect po natin ito. So, ayan po, nagre-required po siya ng password. So, as sabi ko kanina, makikita po natin yung password sa ilalim ng Wi-Fi natin. So, nandun po nakalagay yung password niya. So, ayan po guys, as you can see, yung Globe at Home B19CF_2.4 is connected na po tayo sa Wi-Fi. At saka, meron siyang average quality. So, po yung IP address ng Globe at doon po natin machi-check yung Wi-Fi natin. So, ayan po, nakikita nyo po, i-click po natin yung login. Ayan po. Tapos, i-click, ilagay nyo po sa username yung user. Tapos, yung password ay makikita din sa ilalim ng Wi-Fi modem natin. So, ito po nakasave na po sa akin. Kaya, ilalagin ko na po ito. So, ayan po, as you can see, meron tayong 3 messages here. So, i-check natin yon. Ayan po, na-claim ko na po yung 2 gig. So, ito po yung additional na data na binigay sa atin. Kanina na-claim ko na yung free na 10 gig of data. So, ayan po yung notification na you have your free gig of data. At saka meron po tayong additional na 2 gig to go watch and play. Tapos yung 1 gig na data na bigay sa atin nung seller. So, naging 13 gig na po lahat yung freebies na ibinigay sa atin. So, kung gusto nyo i-check yung data balance natin o sa Wi-Fi nyo, punta lang kayo sa SMS. So, i-click nyo lang yung SIM. Ayan po. Tapos, i-click nyo yung SMS. At saka, punta kayo doon sa sa new. Ayan. I-type nyo po yung 8080. Ayan po. 8080. Tapos, ayan, i-type nyo po yung data ball. Ayan, data ball. Tapos, i-send nyo na po siya. So, ayan guys, itatry na po natin siya sa pag-a-upload. So, I have here the video. May i-upload kasi ako ng video sa YouTube. Yung unboxing ko nung Huawei Y9. So, itatry natin siya kung malakas ba yung pag-a-upload ng video natin sa YouTube. So, ayan po, punta tayo doon sa channel. Ayan po, Hey It's Red. Hanapin lang po ako sa YouTube. And of course, itatry natin yung pag-a-upload ng video natin. So, ito po yung unboxing ko ng Huawei Y9. So, ayan po. So guys, tapos na ako sa paglalagay ng description at saka yung title ng video natin. So, i-try na po natin siyang i-upload. Ayan po guys, nakikita nyo po 0% uploaded po siya and about 1 hour remaining. Hindi ko alam kung gaano ito katagal i-upload at hindi rin ako sure kung malakas ba talaga yung connection natin. As you can see po, wala pa po siyang na-upload, hindi pa po siya gumagalaw yung video natin kasi 2 gig na video po yung i-upload natin. Ayan po, 5 MB pa lang po yung na-upload. So, ayan po, yung Wi-Fi natin guys, hindi ko masyadong masasabi na malakas ba talaga siya when it comes to uploading videos. So, itatry natin yung pag-Facebook po kung okay ba siya, malakas ba yung connection natin sa Facebook. Ayan po. So far maganda naman yung Facebook natin, wala namang lag. Siguro yung pag-upload lang talaga ng videos ay sobrang matagal lang po talaga siya. So ayan po, i-check natin. Meron na po siyang 16 MB na na-upload. Hindi pala siya ganun kalakas talaga guys. Pero okay na rin ito kasi nga mura lang naman. Tapos makakatipid naman talaga tayo dito kasi
kapag student tayo. So okay lang po ito, at least makapag Facebook po tayo. Ayan po, wala namang lagi yung ano natin, yung My Day. Oh, kilala ko po si Albert. Ito yung naman siya naglalag. So ayan guys, nakita nyo po yung pag-Facebook, okay naman po siya. So I think okay na rin itong wifi na ito guys. So ayan guys, so far maganda naman yung wifi natin. Maganda naman yung signal quality na hindi siya ganun ka tawag doon, kalakas mag-upload ng video, pero wala naman siyang lag pag nag-review tayo ng mga video sa Facebook at sa YouTube. I think okay na rin ito para sa sa lahat ng mga estudyante na magkaroon ng wifi, gusto magkaroon ng wifi. I recommend this one po, itong wifi na ito. So okay para sa akin, okay po ito para sa lahat ng mga estudyante at para na rin sa lahat ng hindi gustong magkaroon ng monthly bill, kasi if you're using this kind of wifi kasi pwede nyo kasing kung ayaw nyo mag-wifi, pwede namang hindi kayo mag-load kapag ayaw nyo mag-wifi. So kung gagamit kayo ng wifi, mag-load kayo, so nasa sa inyo po yun. Kaya okay po ito, at least wala kayong babayarang monthly bill. Kasi minsan kasi kapag kinakapos tayo tapos hindi tayo makabayad sa ating monthly bill sa ating wifi, mapuputulan po tayo ng wifi. So kung meron kayong ganito, okay lang naman na gagamitin nyo lang kapag gusto nyo. So kung gagamitin nyo, maglo-load lang po kayo. So I think that's it for today's video guys. I hope nag-enjoy kayo sa ating unboxing ngayon, at sana mag-subscribe kayo sa aking channel. I-click nyo po yung subscribe button dyan sa gilid, at i-click nyo rin po yung notification bell para may update kayo every time mag-upload ako ng bagong videos. Thank you so much for watching guys, and once again, my name is Red, and see you again on my next video. Bye!